Hello guys, good evening and welcome back to my channel, Mix Media Vlogs. And today, magluluto na naman tayo ng panibagong dish. This is actually the first time na lulutuin ko ngayon. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and Ang kagandahan ng dish na to guys is pang low carb diet siya na dish. And nakuha ko to sa kumare namin ni Bebe Lab. Kasi 2 weeks ago, bumisita kami doon sa bahay nila. And then, pinaghandaan niya kami ng breakfast. Tapos, what happened was, nagtanong ako sa kanya, kung ano to, bakit may mga broccoli, ganon. And parang first time ko nakikita na ganitong luto. Nung natikman ko guys, parang na-surprise talaga ako dun sa luto niya. Then, sinabi ko sa kanya, Mare, baka pwede ko naman tong i-vlog. Ganon. Do it! And a big shout out pala sa kumare namin na si Ninya. Ay Ninya, ito na. Lulutuin ko na, ha? So I'm thanking you totally kasi mapakita natin sa mga tao na masarap talaga siya. So tara, mga ingredients niya. Meron tayong tomatoes, medium size lang. 2 tomatoes, chop nyo lang ng small pieces like this. And also, we do have medium size onions. Yan. Pero hindi natin to gagamitin lahat. Kalahati lang. Ayan siya. Chop nyo rin into small pieces. That. Next is garlic. Here, we do only need to have 5 to 6 cloves of garlic minced. Ayan siya. And the next one is yung broccoli. Ayan. Broccoli niyan is around nasa 200 to 250 grams of broccoli. And also, we do have eggs, 6 pieces. This will actually serve around 3 to 5 person. Okay. And also Hawaiian ham by King Sui or King Sui. Paano ba to i-pronounce? Another one. King Su. King Su. Yan. 250 grams. Ubusin lang natin to. And instead of oil, gamitin natin is yung anchor butter. Hindi lahat ha. Konti lang. And we do have mozzarella. Mozzarella cheese grated. If kung walang available na mozzarella sa mall, you can actually use an alternative. Perhaps yung quick melt. Pwede kayo mag-improvise guys regarding that matter. And also we do have iodized salt. Next one is pepper. Itong dalawang ingredient na to guys, dapat nyo lang tong tansyahin while cooking, okay? And this particular dish will take less than 15 minutes of cooking. Ganun lang siya kadali. And lastly is fresh milk lang yung gagamitin natin guys. Of course, hindi natin dapat tong kalimutan yung measuring cup ko guys. Kasi yung milk gagamitin natin is half cup lang. Okay? So let's start preparing the eggs. With a large bowl, okay? I-try na natin yung style ng mga chef kung kaya. Okay? Epic fail guys. Wag na. Parang kulang ako sa practice eh. Basag agad oh. Wag na natin gawin yun. Nasobrahan ko yata sa puwersa guys. Ito na lang. Pa-chef pa kasi nalalaman. Palpa. Sorry naman.
So 6 eggs. And yung last one. So ayan na, tapos na siya. So, lagyan natin ng half cup of milk lang. Ayan siya, half cup of milk. Mix nyo na mabuti. 6 eggs siya, lagyan nyo lang ng salt. Konti lang. Beat ng maayos. Okay? Yan, we're done na sa preparation sa eggs. Now, let's start cooking. Reheat muna natin yung pan. Medium heat. Mga ilang seconds lang, like 20 seconds, ganon. So, let's start. Una is yung butter. Yung butter pala guys is nasa 1/4 to. Equivalent ng 2 to 3 tablespoons of oil. So, hintayin lang natin siya ma-melt. Ayan. Iwasan natin masunog yung butter. I-medium heat natin. Tapos, ilagay na natin yung chopped onion. Ayan. Garlic. So, isaute natin siya in 3 minutes. Once mag-light brown na yung kulay ng garlic and itong red onion, magla-light na rin siya, pwede na tayong mag-add ng broccoli. So, 3 minutes lang, hintayin lang natin yan. So, nakita nyo light brown na yung garlic, lagay niya na yung broccoli. And isama na rin natin yung chop na kamatis. Tapos, haluin nyo lang siya. Based on my research, guys, and sa gusto ko rin, dapat isusutay natin yung broccoli within 3 to 5 minutes lang. Kasi kung sa akin, gusto ko kasi yung soft and crunchy yung broccoli. Okay? And para may lasa siya, lagyan natin ng salt, pepper. Dapat ito talagang tansyahin. Yan, mabango na siya guys. And also sa apoy, you need to check din or make adjustment sa apoy while cooking vegetables. So sa 3 to 5 minutes na yon, i-add natin yung ham pala guys. So ito na. Madikit siya masyado. But ito, ayan, haluin natin. And maganda din tong king suey guys, kasi medyo meron siyang pepperish, salty, konti lang talaga yung ano niya, yung nasa tamang texture lang talaga. Perfect na. Since first ko tong niluto, papa-taste test natin to. Okay? Sa dalawang tao. So yan, 5 minutes is up. Tapos, dito na tayo maglalagay ng beaten egg. So, 6 eggs to siya guys.
from here, dito na tayo mag-aalalay, mag-cook. 5 minutes later. Konti na lang talaga. Sa dito, lalagyan natin lang siyang konting salt. Stop muna natin yung cooking. Stop muna natin yung induction. Salt is mga nasa 2 to 3 pinch. 1, 2. Yan, okay na yan. Balik natin sa medium heat. Panigurado lang yun guys, yung nilagay ko. Super excited ako dito ngayon guys na nagluto. This is very challenging for me. Hindi naman ako chef, but I know how to make tansyaba sa mga lutuin. And ina-apply ko lang talaga dito. So i-pause muna natin to. So ito na yung mozzarella cheese. Balik natin sa medium heat. 1 cup lang to ng mozzarella cheese guys ha. Ayan. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 Yung mozzarella cheese, mabilis lang talaga yun siya mag-melt. So yan, mga melting process yun yata instantly within 10 seconds nandiyan na. And maganda din to sa mga nagda-diet dyan at home. Since COVID, may COVID situation dito tayo sa Pinas, lahat ng nagtatrabaho sa office ngayon nasa work from home na. And mind you, tumataba na talaga tayo, di ba? Ganito talaga yung challenge ko sa induction na gamit. It's because I need to make adjustments, hindi lang sa pagluluto kundi sa heat na nilalabas niya. Wala na siyang tubig 20 seconds na lang. Based on my estimate guys, wala akong oras. Baka naman 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. So yan na guys, tapos na. So ito yung broccoli ham with scrambled eggs and mozzarella cheese. Yan na siya guys. Thank you for watching pala. And ipapataste test na natin to guys. Ito na nga guys, ipapataste test. First cook ko, papatikim ko sa kanya. Ito, tikman mo. 1 is poor, 10 would be best. Rate me lang. 10 to guys. Sarap guys. Bakit 10? Sarap. Sakto lang yung lasa niya. Sakto yung lasa. Yung broccoli. Sakto. Di ba hindi ka naman kumakain ng broccoli? Yun, kumakain. Masarap kasi 10. Oh, yan guys. Alam niyo na. 10 sa kanya. Dito ba? So, yan na guys. Papatikim natin sa mga tao dito sa labas. Hi, Nge. Hi, Dar. 말도 할 수가 없었지 Ay, meron pala akong niluto. Baka gusto mo naman tikman. Taste test ko, pre. Baka naman. Ito pala yung landlord namin, si Darwin. Tikman mo natin kung masarap yung luto niya. Okay, so yan yung, pre. Before mo kainin, pre, yan yung broccoli, ham with scrambled eggs, and mozzarella cheese. Okay. Broccoli mo. Tikman niyo muna yung broccoli niya. Anong lasa ng broccoli? Kasama combination of egg and ham. Ayun, oh. Tapos yung ham yan, egg. Musta naman yung consistency and yung texture. Masarap yun sa pinapay. Best siya talaga sa mga garlic bread. Ayan. Sarap. Sarap. Sa'yo na yun, pre. Pwede mo lang i-share kay Nene.
Ayun na. Wala. Ayan. Thank you. Sarap. Try nyo, masarap siya. Yan. Ito, nene. Mag-hi ka naman sa mga viewers. So, ano yung from 1 to 10? Yung 1 is poor, yung 10 is great. Ano yung score dyan? Sure? Sigurado ka? Ayan. Masarap daw talaga. Ayan guys, Sorry talaga, ayaw tigilan. hindi nila titigilan talaga. Masarap talaga pre, no? Oo. Grabe. Nagtago na nga ako, ino niya ulit yung camera. Makunin tuloy. Ayan. Ay, naka-vlog pala to. So, yung luto na yan, para talaga yan sa'yo, para matikman mo. Yung score nito is 1 to 10. 1 is poor, 10 is great. So, sige, tikman mo na. Yan yung parang bisita nila Darwin dito. Ayun. So delicious. Anong lasa pre ng broccoli? Mahilig ka ba sa broccoli? Yes. And sa ham and sa egg, kamusta naman? That's all. Perfect? Meron pala yung mozzarella pre. Mozzarella cheese. So okay, pasado sa'yo? So good. Thank you.